ay, good morning. Bagay na kita di Dahak Can Ramos Barangay. May tungod nga Nanay Bita makuan lot yat card. Matisugod kita nga diha kuan GK kaya di panlambos. Lalabyog yan na lang tag 5 mil. Ano damo ta pili doon at niyang 5 mil na kana nakahigayon kita pag imulot yan ang istorya ni Mang Raon makakagborbalabag kita di dia GK. May Jimiton GK. Hindi habugtuhan tanawan. Kaya tadi. Thank you. Amin din hinito na reclamation ini area. Ito rin ininhan na Yolanda. Kasi rin pa housing. Ito rin din na okay. Kaya di rin nga niya pangokyan. Embargo na iyo. Kaya naduro na din hinuruko eh. Ito mo rin tao. Tapos yung mga itong papausayon. Second floor. Bis nakabisita gyapon na nakiring ato na din niya JK. Lagod kayo. Pagkusog yung natakir eh. Nakatangkugay. Ay, nani kwarta. Wow, may tonsisa. May gas. May dagas. May bugas. Di pag nilaga. Thank you very Tala. much. Ay. Good morning. We smell daw like oh. Ay. Good morning. Today is November 5, 2024. Time check. 3 minutes before 8. O bagay na kita di Dahakuan Can Ramos Barangay. O ano pa ito na yan kan? Manunersa hinod to. Nay. Kapitan. Kapitan hinod to. Kapitan nga sa nalang. Nang malimot ako. Junel o Junel Liri. Malimot ako. Limtahan agad talaga yung mga araw. Oo. Kaya ano, may tungod nga Nanay Bita makuan lot yat card. Alaga daw. Masaring naman itong tiba. Alaga daw. Sulod balay la. Magkasunod lahira. Ito niyo nakakarawat. Amo hindi diri ka maaram. Tiger. Hoy. Okay. Nanay Bita, ito yung address niya Can Ramos. Dinito niya restrado. Tapos siya ko liwat, buntay ako. Sintonsis, diri kami magsulod balay. Good man na, to niya ha. Jesus is Lord, kingdom come. Ano? At yung Jordan River na okay. Jordan River. Tanawa National High School. Matisugod kita nga diha kuan. GK kaya di panlambos, panlabyog. Manlalabyog yan na lang tag 5 mil. Talon. Duro na ta. Ano, damo ta pili doon at niyang 5 mil na eh. Damo na. Piperat enrollees. Oh, mautro na luwat kami ngadto kuno kan doktora kay na diri pagpa ano pagsingad to kapalit gid man kami baga puro medisina. Nagpa-kuwan pa kami, nagpa tursikapay. Na diri lalot ya pagpa-opera. Na hadlok. Ba lugod ko niya diri makita. Mako na la ko niyan medisina ano. An presyon una ang ginpapatak. Oo. Mako na la kami ngadto, masingad to. Talon. Yan, nakahigayon kita pag imulot yan ang istorya ni Mang Raon. Kabahin hindi nga ay mapenga kuan. Kabahin nga panlabyog. Kaya no. Kaya dit panhataga GK. Sintonsis makakagborbalabag kita di dia GK. Makakaglibot-libot kita itong GK. Tala dito na kita pag Mang Raon para di rin melawig. Ano na kita yun may JK. Ano ya? Hay na to, tika di. Oh, nga di ito. Para jeep. Number, anay number. Mali kita di nga di. Oy, mapay nga kulop. Kulop, mapay nga aga.
Ay na itong pag-agi. Ama diretso la. Pagsang po mo na ito. Oo. Oo, ali naman. Amoy na Jiki. Ay ka na senior citizen. Matakaw naman kita yun. Apila kita ka ng senior citizen. Man, mga kalungganayan. Ano pagkayanan kita didi? Masagayan kinakatan na gibubuhat ang atong ceremonial layout na nungimo sa inyong pagpakita na ang programa na aking ugar direksakto na nipapa tuman hindi habugto hantang awan pinagi syempre ang representative ng kabutan ni Speaker Martin Romualdez is ang representative ng kabutan ng Department of Social Welfare and Development Regional Office 8 and syempre pinagi kahapon ng Mayor Gina E. Merino. So nanre-release na yan na. Bali pagka-release, mahatag ka di dati mo mil. Matisugad ka na di. Mabitbit ka na ng bugas. Ano? Insurance na. Tapos din, malibot kita. Ipapasyada tayo na naibita GK. Ito talaan naman nala kita. Pero ngayon din ni Barangay Captain. Hinod to. Barangay Captain Kapitan Iboy Dandan. Usay nga sityo itong Jiki. Ato pa dito na yung talon. Tuman. Aran nagyapit ka matoran. Yan na pala kita yung baga makaga video ano, makagaburbalabag kabahin ito na card. Cash assistance and rice distribution. Mga kalungganayan ini itong gobyerno pinagit ang DSWD o mga sangay-sangay ng mga ahensya. Matunatak na ano itinawat ang kiring ito na kayo opo tayo ka pa ay mahatag ka ni kuwan 1,000 tapos mabuhat ito. Thank you. Kapunta di. Thank you. Thank you. Tadi na. Ay, kita. Kuan na lang adi kay ako na lang mapila nga di. Kadto na lang dito kuan. O di nga lingkod lang ni di lingkod. Oh, 87. Oy, bingo! Dong makilain na katulad adto. Okay, sige, ato na ra. Dong, makilain lang kadto nga dida. 64. Okay lang, magsangkay lang gyud kita. Man. Makilain na lang ani. Man. Thank you. Okay. Okay nga ranim. Gerald, shout out time Gerald. Okay. Limang tagyo ito na. Thank you. Thank you to yung party list. Thank you for everything. Kaya na. Hello. Ano na, nangungurog ka naman. Pagutom na buwan na kita sa rin. Baka daw, liwat na ako. Kaya Tapiroy. Hello. kuwang inin. Tak na. Di na may hati yo. Sorry pa ila ko na kita pagtoraw. So may din ito na J&K. Ha? Tatbubuhat to nanay. Antes kita baga manguli. Oy, antes kita baga manguli. Makanonin kita din ni manginano ba? Oy, mano. Openg ada kang hindi na. Mo peng at least maron nakit balay ko na yung pamamatron. Oo. Uy, ano daw? Ano ha? Nahulugan na shades.
So, dini, hindi kita dini. Oo, wala din ang gym. Tapos, suka din itong kuhan, J&K. Ha? Marisyo din tama, pwede ba ito? Awa mo dito. Ang restaurant nga sinisering ni kuhan. Oops. Ay, ano? Dahil sa taton din ni vlog kay para baga may danaton himang raon. Amin din ito na sinisering itong reclamation ini area. Kundiin during ininhan na Yolanda mga nagka amin din ni mga pinalhakuan inin baga sharing pa housing pahiaram ano na tore din na okay ada kay na pare na may himo kay di ringanin niya pangokyan kung kanon man ginchichik man iton so embargo na iyo yan naduro na din duro ng kandini mga rukoy daw mo na din tao tapos yun mo na itong papausayon mga second floor may daghantad to di ba? Wala kitang baga magtadayon hadto nagpaumayan na lang kita paday lagi pero nila oo sa takiring ito na di na naka boundary na may din na bugas man kapila mo din siguro insurance inin niya na din itong pamasaheros oo maugwad na kita nga di ha at least nakabisita gyapon na nakiring ato na din niya JK may depende to sa anis OS may da SOS anak kuan anha kuan dapit andito sakmi pero kumbaga papagpiliyon ako na kumbaga nagkadakad to mas maupay ko dito sakmi di hirayo di bali na hirayo pero safety ka dito pero pwede dito sakmi di rin barahaon kilala ka pa itong kapitana dito kapitana Marites Salbanya daw pagut irautan umaga na ito ugangan ni Mira ko anak may ton mira mati ugod na kita nga dilot kita yan na hera baka kay matsmani takiring ito na maka butong-butong na niyahin ito si may mga apelyido mapako naman kita kan doktor mapaiskid i-text ko na lang lagad kayo may dabit-bit makusog-kusog yun na takir nakatangkugay lag ay nani kwarta bayan mo main itong sisa dinal kita mapasarbay kita itong kuan Jordan Rivers ngay kaya mo
Di kayo makatangkod. Nay, Ha? Sige, sige lang. paya. Oo, sige na. Kapot niya din. Oo, sige na. Ito na. Sige. Steve. Pasulod kita yung Jurassic Park. Aha. So nakapalit yung talong timbugas. May ada siring pa. May gas. May dagas. Gas. May bugas. May dapagod nilaga. Ada kay sugaron tayo. Thank you ha. Thank you very Tala. much. Makadi ako na eh. Thank you very much. Again. Yeah, God bless you. Jesus being your friend from another stars. Inin mo papabili lagi pa niyo yung abuso. Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mamachip sa. Nay, makadi ako nay. Okay. Aki ang tintolo.